What's up mga kamens? Sa araw na to may dadayon na naman kami. May pupuntahan kami bagong bukas na kainan. Di bagay sa akin. So ayun nga, nasa Imus Market kami sa dating Abad papasok. Makikita mo tong bagong bukas na kainan. Solid daw to. So ayun nga, nandito na kami sa The Heart at Taglocan. Yan. Pasukin na natin to para matry na natin. Let's go! I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got... So ayun nga, pumasok na kami sa cashier nila para makapag-order na. Sa pang-order dito guys, naka-aircon sila. Ayan na nga yung menu nila. May burger sila, may tokwa, may mga sizzling din sila, may mga sharing. Yan. Sa likod naman may mga boodle fight set rin sila. Yan. Solid, di ba? You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine. So aakyat na kami guys para makita na namin yung itsura ng taas nila. Yan pala yung itsura ng taas nila. Small space lang pero ayos na din. Yan. Makaupo nga dito. Mukhang masarap dito. Let's go. Ayan na. Yan, habang hinaantay namin yung order namin yan. Tamang tingin lang sa paligid. Ano ba yan? Hirap mag-vlog? Joke. So yan mga kamens, andyan na pala yung order ko. Yung cheese chicken burger nila. Yan, ang laki. Sobrang laki niyan. Yan, titikman na natin yan. Nakakatakam. Let's go. Montage muna tayo saglit. Bakit binhi? So ayan na nga, dumating na yung isa pang order namin na sizzling liempo. Yan, sobrang solid. Yan, yun oh. Grabe yung gravy oh. Pati sa kanin nilagyan. Lunod na lunod, yan. Sobrang sarap na yun to guys. Tara, tikman na natin to. Let's go! So bago natin tikman mga kamens, yan, sinusoko muna sa cheese niya para solid yung kagat. Yan. Yan, tikman na natin mga kamens. So ayun guys, matapos ng 10 minuto, naubos na namin. So hanggang dito na lang mga kamens. Bye bye!